Oh, simplang. Sus, aksidente. Sino pwede makatawag sa ano? Aksidente. Bali yung kamay, tol. Tulungan natin. Sino makatawag? Tol, may patawag ka ba? Ah. Doon tayo. Sana okay ka lang, tol. Pasensya na. Kita matulungan, maghahatid pa ako sa misis ko. Kawawa naman. Umiiyak siya eh. Bali yung kamay niya. Tsaka may tama sa ulo. Tumama kasi siya sa may ano eh, barrier sa gitna eh. Nawala ng control siguro ng manibela. Sumabit siya sa barrier sa gitna. Oh, simplang. Aksidente. Sobrang kaawa-awa naman kasi si kuya. Humihingi siya ng tulong. Huh. Buti na lang may tumawag naman agad ng rescue guys kanina. So ganun pa man, hindi naman ang may tutulong lang natin doon. Tumawag tayo ng re-rescue sa kanya doon. Hindi natin kasi pwedeng gagalawin yon guys, lalo't na hindi tayo certified sa mga, o hindi tayo authorized sa mga ganung bagay na galawin natin yung mga ganung na aksidente. Yun lang tayong magagawa natin. Ipag-pray si kuya at tumawag tayo ng pwedeng mag-rescue sa kanya. Alright, mag-alasing ko na guys, pauwi na rin ako. So yun nga, I think 5 minutes ang nakalipas, may nadaanan tayong aksidente. Nakuhanan talaga siya ng camera nung cellphone ko eh. Natakot ka si misis kasi kitang kita niya kung paano na simplang sa kalsada eh. Masyado kasi siyang malapit sa barrier sa gitna. Siguro kumabig siya, nawala ng control, tumama siya sa ano, barrier, sumalpok siya. Nakakalungkot guys, sobrang nakakaawa yung kalagayan ni kuya.
Kasi kitang kita ko eh, bali talaga ang kamay, kanang braso niya, bali yung guys. Kaya sa mga kakilala kong rider, mga buddy, ganun naman ang buhay, panapanahon lang yan. Pero sana bago tayo pumihit ng throttle ng motor natin, siguraduhin muna natin na nakapagdasal na tayo. Mahalaga ang dasal guys, kasi kailangan natin lagi yung gabay at pag-iingat ng Lord eh. So ayun nga, titingnan natin kung nandun pa siya sa ngayon, kasi halos kadadaan ko lang eh, ng aksidente siya eh. So tingnan natin kung nandun pa siya ngayon doon. Buhay. Gusto ko sanang tumulong, kaso malilate na si Mrs. sa work, at isa pa, kailangan ko rin makauwi ng maaga-aga kasi nakalimutan ko magsapatos guys, nakatsinelas lang ako. Baka mahuli tayo. So wala eh, malayo na ako sa bahay, naalala ko nakatsinelas lang pala ako. Ayan na yung mga ambulansya oh. Kukunin na yata si kuya. Dito, ito yun eh. Ito yung na-aksidente. Ayan si kuya. Sana okay ka lang tol. Tol, nasa akin yung camera niyan kanina eh. Nakuhanan ko yan eh. Nakuhanan mo? Oo, kanina. Hindi, nasimplang, tumama yan dito sa barrier eh. Nakuhanan mo ng camera? Opo. O, kaya nakasunod ako sa kanya eh. Tumama siya sa barrier tol eh. Pag ganun siya, parang nawala sa control. Parang madulas na rito. Oh, sana okay lang siya no. Oo nga. Basa ano, basa. Oh. Langis eh. May langis yung kalsada guys. Oo nga po. Sige tol, sana okay lang siya no. Opo. Naran yun yung mga re-rescue ng taga Pasig guys. So ayun nga, may langis yung kalsada. Yung kasilapad lang ng gulong ng 4 wheels, yung langis ng ano, langis na mahaba sa kalsada, siguro nadaanan ng rider. Ngayon tumulas na yung gulong niya. So yun, naging sanhi ng pagka-slide niya. At malas nga lang niya kasi sumalpok siya sa barrier sa gitna. Yan, yung mga barrier na yan. Kawawa naman. Sana okay ka lang kuya. Kawawa yung naghahanap buhay yung tao, papasok sa trabaho, ma-aksidente pa ng ganon. At napansin ko rin kay kuya guys, kahit naka-helmet siya kanina, may tama yung ulo niya, dumudugo eh. Parang substandard kasi yung ginamit niyang helmet. So delikado nga yun sa mga ganong semplang-semplang talaga, kasi wala, bibigay yun eh. So sana wag na po tayong gumamit ng mga substandard na helmet, kasi parang props lang ho yan sa ulo natin eh. Pag na-aksidente ho tayo, wala rin yan eh. Whew.
Ganun lang naman ang aksidente guys eh. Kung minsan na-aksidente ka sa sarili mo, kung minsan na-aksidente ka dahil sa kagagawan din ng iba. Kaya nga tulad ng sinabi ko kanina, kahit anong ingat mo bilang isang motorista, kahit anong ingat mo, kahit isang kung yung mga kasabayan mo hindi rin marunong mag-ingat, mapapahama ka, ma-aksidente ka. Kasi hindi marunong mag-ingat yung mga taong nasa paligid mo, madadamay ka. So kaya pinakamagandang gawin natin ingatan natin ang ating sarili, mag-pray tayo sa taas.